Please like and subscribe. Welcome to my channel. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell for more incoming videos. Thank you. Please like and share, of course follow my page on Facebook. Thank you. So ito nga pala guys is Mutard 200cc na CPI from Taiwan. So as you can hear guys sa aking kapatid, wala siyang pyesa na mabili dito sa amin sa Palawan guys. So nag-react lang tayo sa video na to ng kapatid ko guys. So sinend niya lang to sa akin para daw kung pwede at gawa natin ng content. So ayun, let's play the video guys. So tuloy natin. 100cc motor CPI Taiwan. Mangyari nito yung kanyang body. So ayun guys, no, as you can see, napakarumi na ng motor, pati yung mga gulong, sprocket, kalawangin na lahat, halos pati yung chassis, yung pinaka frame niya guys, no. So maganda yung output ng pagka-convert ng kapatid ko guys, at saka yung pagkalinis niya nung motor. So makikita nyo dito sa picture, lalagay natin sa screen, no. So idol dong, maganda yung pagkadali mo, ayos, nice job, no. So play natin ulit yung video guys. Ito siya. Ayan. Ang nangyari sa kanya, walang availability ang pisa niya, lalo na yung CDI niya, tsaka yung regulator. Kailangan pang i-order. Dinicide ng may-ari na palitan na lang ng Honda 155. So mayroon tayong nilagay dito ng mga bracket. Ito, naka-design na to sa 155. Yung original niya ito. Itong busing, itong axle na to, sa busing niya na to na nakapasak, yung makina niya dito mismo nakalagay. Hindi gaya ng TMX na sa ganito, sa kanya direct sa swing arm. Pero gagawin natin dito, lalagyan na lang to siya dito ng spacer na malaki sa gitna para matibay. Malaki ito siyang makina guys. So ayun guys, no, masingit ko lang. Maganda sana yung makina nito ng CPI Taiwan, no, GPX 200 na to guys, no. Yan lang nga, walang availability. Sabi nga ng kapatid ko, walang availability yung mga pyesa niya, hindi available dito sa atin sa Palawan. So ayun, CDI, timing chain, or ano pa mang problema niya dyan sa loob ng makina is walang available. So ayun, kaya ang diskarte na lang dito guys is papalitan ng TMX 155 yung kanyang makina. So yun, diretso tayo ulit, play natin ulit yung video. Ano siya, 200. Meron siyang oil cooler, timing chain. Gagawin natin, papalitan siya nito. Ayan, isang Honda 155. Palitan siya natin dito. Kare-rebon lang dito guys. Kanina hindi ko napakita sa inyo yung pag backlash kabit, pag testing sa kanya ng sukat ng ano, dahil na delay rin kasi nasira ang cellphone. Tapos ito yung pagkabit ko ng valve lock, bahagahasa ng barbula. Hindi ko rin ipakita kanina, pero okay lang. Pero naman dito yung mga susunod na mga customer na baka sakaling meron tayo ulit may ipapakita sa kanila. So ito, ready na lang to siya guys na buuhin para isalpak na lang dito. So, binigyan ko rin siya ng harness wire na sarili para baguhin natin yung linya ng ano niya, ng wirings niya. Ito guys ang kanyang bagong harness wire. Hindi naman ganun kamahalan ito, sa 320 pesos, pero pwede na. Isa sa invento. Ito rin kanyang valve cover kasama yung rocker arm at saka yung matching bolt, and then yung top gasket niya. So simulan ko na i-assemble ng 155 para may kabit na. So ayun guys, no, maikli lang yung pagka-video nung kapatid ko, so pasensya na kayo.
Hindi pa kasi sanay magsalita sa camera, ganun. Parang ako din naman, hindi pa naman ako sanay. Di ba, pag nakauwi ako, tuturuan ko siya kung paano magiging isang YouTuber din. So, ayun. Guys, maganda yung naging output ng kanilang conversion sa motor na to. So, yun lang masasabi ko, guys. So, thank you so much sa panonood. O panoorin natin yung pagpaandar nila ng motor. So, ayun guys, as you can see, umaandar na yung ating GRX 200, no? So, lilinisin pa yan, then i-check lahat ng electrical niya para maibalik na yung mga cover. So, ayun guys, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa panonood guys. Hanggang sa muli. So, see you in my next video guys. Thank you so much. Bye-bye.